back to my channel. My name is Mary and my white screen name is Mary Vlogs. Guys, kung bago ka pa lang po sa aking channel or nagligaw ka lamang po dito, huwag mo po sanang kalimutang i-click ang subscribe at paki-click na rin po yung notification bell para updated ka sa mga bago ko pong video tutorials. Guys, ang i-share ko po sa inyong application ngayon, ang ituturo ko po sa inyo ngayon ay yung application na pwede pong mag-hide ng ating mga photos and videos na nude. Mga nude pictures natin and videos po natin. Kasi minsan po, diba, minsan hinihiram po yung cellphone natin or naiiwan po natin. Baka lang po may mga pictures po tayong hindi maganda dyan or mga videos na hindi maganda. So, mas magbuting gamitin po natin ang application na to para ma-hide po muna natin yun para kahit na maiwanan po natin yung cellphone natin, hindi po makikita yung mga pictures na hindi dapat pong makita or mga videos. At ang maganda dito sa application na to guys, very smart po siyang gamitin. Kasi pwede po niyang ma-detect yung mga sensitive pictures or videos sa ating cellphone. And easy to use din po siya. And secure to use din po ang application na ito. So mag-start na po tayo guys. Ang una natin gagawin, syempre, mag-download po tayo ng application. Ang link po ng application na ito, nakalagay na rin po sa my description box. Susundan na lang po ninyo yung mga ipapakita ko sa inyong setup at nang magawa nyo rin po sa inyong mga cellphone. So, ang unang gagawin po natin guys ay ipapakita ko muna sa inyo yung video at saka picture na gagamitin natin. Syempre, hindi po ito na video ang ipapakita ko sa inyo kasi mahirap naman pong ipakita ko dyan kung ano po yung video na dapat kailangang itago, yung picture, ganon. So, ganyan lang po yung ipapakita ko sa inyo. Yan lang po siya. Ito po yung picture at saka ito po yung video. So first po, i-install po natin i-search po natin sa Play Store natin yung Gymno Smart Bolt. Ayan, i-search po natin. Pag lumabas na po, syempre i-install na po natin. And then, i-open po natin yung application na yan. Kapag na-open na po natin, ito po yung magiging interface niya. And then, i-next lang po natin yan. Sunod-sunod po. Sundan na lang po natin yan. Kung ano po yung mapaprompt sa screen ninyo, basahin nyo na lang po and then i-next na lang po ninyo. Ayan po yung mga pwede niyang magawa. And then, i-click po natin yung continue. Tapos na po, din i-click po natin yung continue. And then, allow. Set up. And then, mag-create po tayo ng ating PIN. Ayan. Then, i-confirm po natin yung PIN na create po natin. Kailangan po, pag in-install ninyo yung application na to, kailangan ma-unhide muna nyo yung mga pictures na hinide ninyo kasi once na in-install ninyo, hindi na po yun mababalik. Mag-iiba na po yung PIN na gagamitin nyo ulit. Hindi nyo na pa mababalik yung dati. And then, settings po. Ayan. Then, i-click lang po natin yung got it. Sunod-sunod po yan. I-click lang po natin. Menu. So, isunod-sunod lang po natin yan. Syempre po yung ipapakita kong sample sa inyo na pictures at saka video, hindi na po siya yung talagang kailangan nating i-hide. Hindi na po pwedeng maglagay ako dyan ng video at ipakita ko sa inyo. Hindi na rin po ako magsasample ng yung kunwaring may na-receive kang yung automatic na po siyang mag-hide. Hindi ko na rin po yun isasample. Syempre, mahirap na po maggawa ng video na makikita dyan. So, ngayon po, kunwari yan na po yung video. Ayan na po siya yung video na i-hide po natin. So, i-click lang po natin yan, yung video na yan. And then, i-click po natin yung menu. Ayan. Pag na-click po natin yung menu, may lalabas po siya na option. So, i-click po natin yung hide selected. And then, i-click po natin yung hide. And then, okay. So, ayan po siya. Ayan po, nakita po natin na wala na po yung video dun kanina. So, ngayon sa picture naman po tayo. Kunwari yan po yung mga picture na i-hide po natin. Then, i-click lang po natin yung picture.
Ayan. Tapos, yung menu, and then hide selected po ulit. And then hide. Then okay. So, ayan po siya. Wala na po siya sa ating gallery. I-check po natin sa ating gallery. Wala na po yung pictures na picture at saka video na nandun kanina. So, ayan po siya. Wala na po siya dyan. Ngayon, pumunta po tayo sa application na in-install po natin. Tignan po natin kung nasaan na po yung video at saka picture. So, enter po natin yung pin natin and then i-verify po natin. So, ayan po siya yung gallery natin. Wala na po yung video at saka picture. Makikita na po natin yan sa hidden album po ng Gymno Smart Vault. So, ayan po siya. Nakikita po na yung hidden sa baba, yung may kulay blue. Yun po yung gallery po niya. So, andyan po yung video at saka picture. So, ganun lamang po kadali mag-set up ng application na ito, guys. So, kung nagustuhan mo po ang video to or nakatulong po sa iyo to ang video to, huwag mo po sanang kalimutang mag-comment po sa baba at paki-click na rin po yung like at paki-share na rin po ang video to. Salamat and God bless. Bye-bye! The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far.